our ingredients. Of course, garlic, onion, and bell pepper. And then tomato paste, some tomato sauce, and some garbanzos. And for the meat, we have our chorizo, Chinese chorizo, oxtail, and our tripe or ang tuwalya. And then of course yung broth tinabi namin para magamit din natin for our soup later. Ayan, atsuete oil. Garlic. Ayan, tapos ang ating chorizo. Then ang ating tuwalya or our snipe. Roughly mga 1 kilo, 2 kilos type. Depende na sa inyo kung gaano karami ilalagay niyo. And then the oxtail. This is our first time making Callos oxtail. So, sana, effects, pagpalpak, okay lang. Try it. Mga Callos nyo. Ilang Callos kaya ito sa taas, sa kamay para matulog. Ang Callos yata is from Mexico or Spanish yata. Mas malakas yung freshly ground pepper. Eh wala kaming almeres. Smoked paprika. Yan, smoked paprika. Mas relax kasi matabi. Yan ang ating tomato sauce. Yan ang ating tomato paste. Kung maasim, pwedeng dagdagan ng sugar. Yan. Kung maasim daw, pwedeng dagdagan ng sugar. Alam niyo ba kung bakit gumagamit ng tomato sauce at tomato paste? Kung alam niyo, lagay niyo sa comment. Pareho lang naman tomato. Assignment. Yan, garbanzos. Yan sa Pinas, medyo mas madaling hanapin yan. Dito sa Malaysia, medyo hindi naman mahirap, pero it's not common kasi. So, nasa grocery nyo lang siya makikita. Sa atin, sa palengke, may garbanzos. And then yung bell pepper. Mix lang. Hindi siya komplikado. Kasi nag-boil lang. So yung tripe, binoil na namin siya for a few hours last night. Kasi mas masarap siya kapag medyo na-overnight na yung tripe. Para mas malambot. The same with the oxtail. And of course, yung broth natin. Palalakit mo lang siya. Yan. Papakuluan lang natin to hanggang sa maluto. Actually, luto na to. Saglit na lang na luto. And then, we'll be back for the plating.